Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo dasayan kabuwasan Makter yung lingkura Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Biyernes, thanks God it's Friday. Pizza G sa bulan na Oktubre 2025. 76 days more to go before Christmas. Yada saray ulo na balita da lokal. Tad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Driver tan pedestrian na atubakyar imbatik at patambalan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan.
Lakin limuob jad abong unarap at duwaran kaso paltog asamsam na otoridad. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Masiken na nanbikkel lapod sakit ya tuberculosis. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Laki na bayag ya manamot lapod kaso na attempted rape narol jad Ilocos Sur. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jabalit na dulo na balita da nasyonal. 421 ya flood control project sa Umpapawa ya ghost project sa unong DPWH. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Performance sa base bonus na saray bumabangat, aprobado la. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Saray kongrehista kinarod to na anapan iray kasabwat na DPWH engineer. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Chinese National Tantaluran Pinoy na plagad 5 otoridad kaya rin si Karay mangipupuslit na petrolyo tan sigarilyo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:00 na kabusan tanatan wajaray detalye da balita da lokal. Anyos siya masikan ng bikal da syudad na San Carlos. Sa rekabyangan na pulis San Carlos o akawat na tawag manalapo da kinan Renato Dumantay sa bangan 41 anyos in kwanton walay ng bikal da barangay Cubol San Carlos City. Jada impan na responde na taklay na uloy akabata niya sa may biktima so kinabating ngaranto na Ernesto Ferreira sa bangan. Jad ginaon ng investigasyon ng pulis tanunong dakinan na Renato si katoy manaka rasinggar at abong dara niya na nanaimano to na walay ng bikal tan na andila bilay sobit lang biktima ya kasabit at tabla jada siling na abong dara niya ya katakar subag kluto niya panamaglay ng pangusar na nylon cord unong da pamilya na biktima. Sa may biktima so awalaan na bayagla na sakit ya tuberculosis kanya na si katut apatigitoy siya sarili to niya yang kapumat so naneneng nang niya foul play at ing kagawa. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Nan-responde na tampol ray kabyangan na pulis Mangaldan adin tawag dyan police station. Ya wala ay akawit na paltog dyan barangay Gisang Mangaldan Pangasinan sa may suspect so kinabatid nga ranton na Nonelo na Garcia Sarati 44 anyos kumpiska na pulis o awit ya sa unit ya Colt Special Caliber 38 revolver ya walay serial number 111004. Andiyan investigasyon ng pulis akabata niya sa may suspect so limad abong na biktima na siya Lilia Camara Argiles 65 anyos na si Mabi Eraya abitlan na otoridad akabata niya sa may suspect so si Mabi abong na biktima tantataktakot to niya so bitlan na biktima panamagloy na pangpanengnang na paltugto niya. Kasabi na sa taklay na uloy inarestong tampol sa bitlan na suspect tan si katoy kinapkapan na asamsam so paltuga na suspect wala loob na sling bag to niya nan si katoy tinipatan no walay awit ton lisensya na bitlan paltuga
ang gapoy ni paningneng na suspect. Kanya si katoy inaresto taninawit yad Mapandan Community Hospital. Piani pasilong medical examination. Sa may akumpiskan paltog so in turnover yad Urdaneta City Forensic Unit. Kaso na grave threat na illegal possession of firearms. So harapan na abilan suspect korte. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Laken nan amot loy inaresto jada sitio Kalawaan na barangay Tamurong, Santa Catalina, Ilocos Sur. Dari kabiyangan na pulis Santo Tomas, Pangasinan. So aki coordinate jada Santa Catalina Municipal Police Station at Ilocos Sur. Yan arestuan so manangaran na Pedro Petrita Repisurat, 57 anyos, tan si katoy manaayam ada bilang lugar. Inaresto sa midlang suspect. Basid biskag na warrant of arrest impaksib na korte. Makalanura da kaso na attempted rape. Ya sinintinsyaan na korte. Ya wala da silong na criminal case number vida sa 0826. Ya wala pit sa ton June 23, 2025. Sa may suspect so inawit niya da police sa station na Santo Tomas, Pangasinan. Dan si katunatan sumampupuyok at ang betul-betul iyarihas. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklo tuwakyar kaya rin abang gatunya sumumbubultang yabi. Agawa so aksidente jada Provincial Road na barangay Marunong, Bali na Santa Barbara, Pangasinan. Ginabat sa biktiman si Anisita Mandapat Ibasan. Si katoy talapos na black motorcycle Honda Click 125. Yawalay plaka ton 116 AWY. Mamanihuan yan na Minard Ramas de la Cruz. Jad inisyal yung investigasyon na pulis sa may motorsiklo so mamarap jad Bali na Malasiki, Pangasinan. Nan bigla to na talapos biktima ya man na o na resulta. Din ka sugat-sugatan na biktima ta na embatik jada Region 1 Medical Center. Yan narumog jada Bunuan Binlok, Siyudad na Dugupan. Lega niya sa may driver ng motorsiklo. Simbatik mo jada Mapandan Community Hospital. Yan tambalin sa agamaranturan doknal laman. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan rin katipukulan niya balitad lokal antis tayo nunda pagadasaray balitad nasyonal. Wajan nire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In the City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Pumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras po natin, alas 6:15 na po ng umaga. 6:15.
Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Re-reviewin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang kaso sa Pharmaly scandal kung saan nabunyag na overpriced ang mga biniling supply para sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. Una rito sinabi ni dating Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Richard Gordon na dapat busisiin ng bagong ombudsman ang Pharmaly scandal. Ayon kay Gordon, bahagi ng kontrobersiya si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang part and parcel of the conspiracy. Nasa 11 billion pesos hanggang 47 billion pesos ang sangkot sa Pharmaly fiasco. Kasama sa sinampahan noon ng kaso sina dating Health Secretary Francisco Duque III at dating Undersecretary Christopher Lau. Inakusahan sila ng illegal na paglilipat ng nasa 41 billion pesos mula sa DOH sa Procurement Service Department of Budget and Management o PSDBM noong 2020 nakasagsagan ng pandemic. Naghain na ng not guilty sa sandigang bayan ang iba pang akusado na sina Alan Raul Catalan, Dixon Panti at Jerilyn Francisco Vergara. Dawit din sa kaso sina Leong mula sa PSDBM at Pharmaly officials na sina Mohit Dargani at Lincoln Ong. Ang Pharmaly ay isang kumpanya na nakakuha ng bilyon-bilyong pisong kontrata mula sa DBM Procurement Service para mag-supply ng medical supplies noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Hindi naman tinukoy ni Remulla kung makakasama sa kakasuhan si dating Pangulong Duterte. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, apat na sospek kabilang ang isang Chinese national ang naaresto ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa magkakahiwalay na operasyon sa Batangas at Quezon kung saan nasamsam ang tinatayang 15.18 milyong pesos na halaga ng iligal na produktong petrolyo at sigarilyo. Ayon sa CIDG, tatlong lalaki na kinilalang sina Ed, Sam at Sid ang nahuli ng CIDG Batangas sa isang gasolinahan sa Barangay Balagtas, Batangas City alas 11:50 ng gabi dahil sa umano'y illegal na pagbebenta at distribusyon ng produktong petrolyo o mas kilala sa tawag na paihi. Nasamsam mula sa kanila ang dalawang fuel tanker na may lamang 26,000 liters ng diesel, 10,000 liters ng unleaded at 4,000 liters ng premium fuel na nagkakahalaga ng humigit kumulang 9.14 million pesos. Samantala sa Lucena City, Quezon, naaresto naman ang isang Chinese national na si alias Joseph ng Barangay Ibabang Dupay noong Martes ng madaling araw dahil sa pagbebenta naman ng mga illegal na sigarilyo. Sa isinagawang pagsalakay sa kanyang bodega sa Barangay Mayo Crossing, Dalayhakan Road, nakuha ang 75 master cases ng iba't ibang brand ng sigarilyo gaya ng Marlboro, Marshall, Fortune, Chesterfield, Champion at Mighty na may kabuuang halagang 6 million pesos. Nakatakdang sampahan ng kaukulang kaso ang apat na naarestong suspect. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, upang mapagbuti ang 4K program ng Department of Agriculture, patuloy na tutulong sa indigenous communities ang pamumuhay ng indigenous peoples o IPs at indigenous cultural communities o ICCs.
sa pamamagitan ng Sustainable Agriculture and Fisheries ay nakipagtulungan sa Department of Agriculture ang Leave Nobody Hungry Foundation Incorporated sa pamamagitan ng DA4K program o Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo. Tinutulungan ng mga IPs at ICCs sa pamaraan ng Sustainable Agriculture at Fisheries Development. Ang 4K program nagbibigay ng pagbabago sa buhay ng mga benepisyaryo na inumpisa noong August 15, 2018 sa ilalim ng unang direktor nito na si J. Bellarmino. Dahil sa pandemya noong 2020, bagaman nakaranas ng mga hamon, ay nagpatuloy ang pag-abot sa mga IPs at buong 2023 nang matapos ang panunungkulan ni Bellarmino, pumalit sa kanya bilang direktor si Lucia Campomanes. Ito namang March 2025, inirang ang bagong direktor ng programa na si Gilbert Baltasar, kung saan ipinakilala ang Level of Development o LOD at Signature Commodity and Ancestral Domain o SCAD framework ng 4K. Sa ngayon ay gumagana ang program sa across 14 regions sa bansa mula Cordillera hanggang Mindanao sa pakikipagtulungan sa National Commission on Indigenous People o NCIP. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inaprobahan na ng Department of Budget and Management o DBM at Department of Education ang performance-based bonus o PBB ng mga kwalipikadong teaching at non-teaching personnel sa fiscal year 2023. Sa joint statement, sinabi ng DBM at DepEd na ang pag-aproba sa bonus ng mga DepEd personnel ay bunsod ng endorsement ng kanilang eligibility ng Interagency Task Force on Harmonization of National Government Performance Monitoring, Information and Reporting System. Nabatid na naabot ng DepEd ang eligibility criteria na may total score na 80 na puntos sa assessment. Sanhi upang maging kwalipikado ang ahensya para sa pinakamataas na PBB rate na 52% ng monthly basic salary. Ito ay improvement mula sa dating rate na 45.5% noong 2021 at 48.75% naman noong 2022. Halimbawa nilang isang teacher 1 na may monthly salary na 27,000 pesos o salary grade 11 sa ilalim ng rate na 52% ay inaasahang makakatanggap ng tinatayang 14,040 pesos na performance-based bonus o PBB. Nabatid na para mas mapabilis na disbursement ng mga bonus sa mga kwalipikadong personnel, ang DBM ay makikipag-ugnayan sa DepEd para sa paglalabas ng Special Allotment Release Orders at Notices of Cash Allocation. Kaagad umanong iimpormahan ang regional at division offices ng DepEd sa sandaling ready for release na ang pondo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, umapila si Las Piñas Representative Mark Anthony Santos sa National Bureau of Investigation o NBI na agad na magsagawa ng malawakang manhunt laban sa mga kasabwat ng dating Las Piñas Muntinlupa District Engineer na si Isabelo Baleros na hanggang ngayon ay nananatiling nakatakas. Naaresto si Baleros noong September 30 sa kanyang opisina sa DPWH sa Port Area, Maynila matapos ipatupad ng mga operatiba ang warrant of arrest na inisyu ni Honorable Tammy Ann Reyes Mendillo, presiding judge ng Manila RTC Branch 22 para sa ilang kaso ng estapa habang nananatiling pugante ang mga ito na sina Tony SP, Ferdinand Villar at Dennis Aguilar. Ibinunyag ni Santos na tulong ng lokal na pulisya, nagsasagawa na ang mga otoridad ng masusing investigasyon
upang alamin kung sina Villar at Aguilar ay sangkot din sa iba pang questionableng proyekto ng infrastruktura. Ayon sa impormasyon mula sa mga intelligence officer, si Aguilar ay pinaniniwalaang nagtatago sa Cavite, habang si Villar naman ay kamakailan lang na namataan sa isang bayan sa Batangas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, iniulat kahapon ng DPWH na umaabot na sa 8,000 flood control projects, 8,000 flood control projects ang inisyal na natapos nilang inspeksyonin, at 421 sa mga ito ang natuklasang pawang ghost projects lamang. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, ang inspeksyon ay sinagawa nila katuwang ang Department of Economy, Planning and Development, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines sa mga nakalipas na linggo. Kaagad naman umano silang nakipagpulong sa Independent Commission for Infrastructure o ICI at inimpormahan ito sa kanilang natuklasan. Aniya, initially pa lamang ang 8,000 projects sa buong bansa. Sinabi ng DPWH Chief na ang naturang mga ghost projects ay nadiskubre sa iba't ibang panig ng Luzon, Visayas at Mindanao. Karamihan naman anya sa mga naturang ghost projects ay naitala sa Luzon. Kinumpirma rin ni Dizon na kabilang sa mga naturang proyekto ay kontrata ng mga government contractors na pinangalanang sangkot sa mga anomalyang flood control project. Kumpiyansa naman si Dizon na magiging mabilis ang case build-ups at prosekusyon sa mga taong sangkot sa naturang validated ghost projects. Sa kanyang panig, sinabi naman ni ICI Executive Director Brian Hosak na malaking tulong sa kanilang investigasyon ang naturang impormasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungan, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang putang-putang Iran balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang putang-putang Iran Sonata. You're all I can think of every cup I drink of. Son ang putang-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden.
Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services, popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34. Nakabuasan pa'y patuloy na programan Maabig iya Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig iya Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkura, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes, Petsa G sa buwan ng Oktubre 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na isyu
sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reaksyon, mga suggestion, opinion, mga sumbong, pwede kayong tumawag o mag-text sa ating numero 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At ganyan din po sa ating Facebook. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ganun na rin sa YouTube. Ayan. Facebook, YouTube, live po tayo. Okay. Talagang mainit ang mga issue patungkol sa mga projects sa buong Pilipinas dahil lumalabas na yung mga mga projects na talagang may mga matatawag nating ghost projects. Yung nabasa ko kanina. Hindi lang yung hindi lang flood control projects, kundi pati na rin yung mga farm to market roads o tinatawag na farm to pocket road. Nitan. Di ba? Farm to pocket road. Farm to pocket. Yun ay natuklasan ng ilang senador na pinaniniwala ang nagkaroon ng overprice sa ginawang farm to market road sa iba't ibang panig ng ating bansa. Naayon sa mga senador sa ginanap na budget hearing ng Department of Agriculture na pinamunuhan ni Senate Finance Chair Sherwin Gatchalian, may mga nasa listahan daw na galing sa Bicol region at Eastern Visayas noong 2024 na nagkaroon ng mataas na numero ng overpriced projects. Lumalabas na mayroong 80 na farm to market roads sa Bicol ay nagkakahalaga ng 1.744 billion piso. Habang 33 naman sa Eastern Visayas na pinondohan ng 791 million pesos. At sinabi ni Gatchalian na overpriced ang mga ito dahil sa ghost overshot sapagkat ayon sa kanya may kabuuang 1,653 na farm to market roads sa project noong 2023 at 2024 na may lumalabas na overprice na 10.3 billion piso. Ayon kay Senador Gatchalian, ang 10 billion ay sapat na upang mag-construct ng 689 kilometers na farm to market roads. Kaya sayang ang pera ng taong bayan. Sayang ang buwis na binabayad ng mamayang Pilipino. Ito ay napupunta sa mga bulsa ng mga korap na opisyal. Ang sinasabi ni Gatchalian kung ang naturang pondo ay inilaan sa pagsasagawa ng road network from Manila to all the way to Apari, marami nang makikinabang. Sinabi ni Senador Gatchalian na mayroong ongoing concreting projects sa Barangay San Roque, Tacloban City, Leyte na 287 meters na ito ay pinunduhan daw ng 100 million piso. Grabe. Magkano ang per meter nito? Yung grabing grabing corruption, masyadong garapalan. Ang ilan sa mga opisyal ng gobyerno. Biruin mo 287 meters, 100 million pesos ang cost projects. Paano ba malaman ang total amount concreting road project? Ang pagkakalam ko malaman ito sa pamamagitan ng per cubic meters for specific projects. For example, 200 meters long, yung haba, 3 meters wide yung lapad at 0.15 meters yung kapal niya. So kung kwentay mo yan, 200 meters by 3 meters by 0.15 meters equals to 90 cubic meters. Ang detailed cost estimated provides ng unit cost ay 4,000 per cubic meter for specific projects. Ang total cost ay
yung 90 meters by 4,000 per meters, lumalabas na 360,000 pesos lamang. Yun yung kwan dyan. Yan yung tamang kwentada. Sa farm to market, market road. Bakit? Nakita mo na ba yung mga program of works ng mga yan? Wala Ang pagkakalam ko, ang standard size ng farm to market roads base sa Philippine Agricultural Engineering Standards, may PAIS ang tawag dyan, ay lumalabas na 4 meters kung 2 lanes or tinatawag na 13.1 feet. Correct. Sa kasalukuyang benchmark ng Department of Public Works and Highways, 15,000 per meter. Yun yung kailang benchmark. Pwedeng mag-iba ang cost ng farm to market road kung tataas ang mga bilihin gaya ng semento, sand and gravel, bakal, yung mga materyales. Pero kung naglalaro yung presyo diyan. Pero kung tapos na ang bidding sa specific project, wala nang kasalanan ng implementing agency o DPWH kung tumaas ang mga construction materials. Kinakailangan na tapos ng kontraktor na nanalong sa bidding ang naturang proyekto sa takdang araw o buwan. Yung target date nila. Pero may exemption dito gaya ng panahon ng tagulan, maarantala ang naturang proyekto. May bagyo. May bagyo. May mga sakuna. Kinakailangan na gumawa ng black and white ang kontraktor para ipaliwanag ang sanhi ng pagkaantala ng proyekto. Ayun sana ang So ayon kay Senador Gatchalian, ang nagpapundo dito sa naturang mga natuklasan na farm to pocket road GOOS project ay itong si Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List na si Representante Saldico ito. Kotong. Grabe naman tong ginagawa nitong si Congressman ko, no? Ginamit yung party list pang makako. Limbat ng limpak-limpak na salapi. Sa gobyerno. Nasaan na ba siya ngayon? Nagtatago nasa abroad Alam mo, kasama ba dito yung yung ito yung pinag-uusapan natin, overprice. Kasama ba dito yung mga binungkal na semento tas pinalitan? Kasama dyan. Iba rin yun. Yung mga binungkal. Matinong daan tapos bubutasin. Tapos papalitan. Dahil sabi nila pwede nang palitan. Dahil alam mo na kasi bayaman ng gobyerno natin mayaman. Maraming pera ang Pilipinas. Tulad yung report mo kanina, ilan yung yung natuklasan na GOOS flood control projects, 421. Sabihin nyo, yung 421, ilang bilyon yung nailaan dyan sa 421 na GOOS projects. Diba? So, grabe ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Maraming sakit. Maraming sakit ng ulo na natuklasan itong nakaupong presidente ngayon. Kaya't dapat na managot na sana yung mga nagkamal ng pera ng taong bayan. Pera natin yan may pakialam po tayo, bawat isa sa atin may pakialam, kahit na yung kakapanganak lang na baby, meron ng ambag yan dahil siya po ay naggagatas. Yung gatas merong kanyan, yung value added tax yan. Although na yan indirect tax na binabayaran sa gobyerno, pero may ambag na siya dahil bumibili yung kanyang magulang ng gatas kaya't dapat na managot na sana yung mga opisyal na nagkamal ng limpak-limpak na salapi. Meron yan. Ang tagal ng investigasyon Parang ang nangyayari dyan sa Senado nagkakaroon ng delaying tactics dahil sa papilit-palit na mga mamumuno sa chairmanship sa Blue Ribbon Committee. Ngayon
Sino naman yung bago ngayon? Si Senador Erwin Tulfo. O nasabi ni Senador Soto na nararapat na siya ang susunod dahil siya po yung vice chairman. Pero nagsalita na siya, parang hindi yata tatanggapin. Hindi tatanggapin. Oo. Siyempre, medyo mainit-init. Medyo mainit-init yung naturang Blue Ribbon Komite. Medyo mainit na posisyon yan. Dahil dito sa mga natuklasan ng mga anomalyang proyekto ng gobyerno. Dapat sana lumantad na itong si Saldico at ituro niya kung sino talaga yung tinuturo ng kanyang daliri na nag-utos sa kanya. Nasaan na si... Sino ba ang kasabwat? Kasabwat ba? Kasabwat. Sino yung talagang mastermind? Mastermind. Ang hanapin natin. Siya yung itinuturo Pero hindi niya magagawang mag-isa yan. Correct. Bagong salta sa Kongreso. Bagong salta, party list, tapos may ganyang kalalaking pondo. Halimbawa, sa hanay ng PNP, hindi magagawa ng napakababang rangko ng PNP yung dapat na gawin kung walang utos ang commander. Gawin yan yung mataas opisyal sino yung ngayon? Sino yung sinasabi na mataas na opisyal? Sino yung mastermind dito? Dapat lumantad na. Parang si Bernardo ba yun? Yung dating at nagsalita siya. Ayan yung sinasabi mong Yusek? Yusek, di ba? Lumantad, itinuro niya kung sino yung mga talagang sangkot dito sa flood control anomaly. Sino yung mga nakikinabang diyan. So ang nangyari, rock and roll. Ang Senado, rock and roll ang Kongreso. Wala nang aamin kung sino ang may sala. Pero mga nabanggit na mga pangalan na mga senador, mga congressman, mga opisyal ng DPWH. So dapat na tutukan na sana yan at dapat na malaman na natin ang hatol, kung ano ang magiging hatol sa kanila. Ang inabangan dyan kung sino-sino ba yung hahatulan. Mukhang unti-unti ng humuhupa yung init. Hanggat siguro hanggang makalimot. Alam mo kasi sa panahon ng tag-ulan, siyempre nandiyan yung pagbaha. Kaya noong panahon ng tag-ulan, binabaha rin. Binabayo rin itong mga lumalabas na mga pangalan na nagkamal daw ng flood control projects. Kasuhan na. Pero pakulong na. Pagkatapos ng tag-ulan, wala nang pagbaha. Humuhupa na rin. Wala na ring issue? Humuhupa na rin yung issue. Hindi pwede. Dapat yan dire-diretso. Dapat kung ang turo Saldico, sino pa ang kasabwat nitong Saldico? Ko. Ako. Saldico. Itong. Kung si Saldico marami nang nagbanggit ng kanyang pangalan. Talagang yung turo ng daliri nasa kanya. Pero isa yung daliri nagtuturo yung tatlong daliri, sinong tinuturo? Ako yata sabi ng isa. Di ba? So dapat na malaman ng taong bayan kung sino-sino na. Although na meron ng mga pangalan na talagang itinuturo at nagkaroon na rin ng hold departure order para hindi sila makalabas ng Pilipinas. Nagkaroon na rin ng pag-praise ng kailang mga asset. So ang hinihintay ngayon yung outcome ng investigasyon at kung
ano ang hatol ng mga nag-iimbestiga dito. Nandyan ang Senado, nandyan ang Independent Commission for Infrastructure, nandyan ang DPWH Secretary. So dapat na mayroon ng kanyan yung kahinatnan sana yung investigasyon. May rekomenda na nila sa proper court kung dapat bang sila ay suspindihin, tanggalin at ikulong ang mga opisyal na ito. Sample. Dapat. Sino ba yung nasampulan? Si Diskaya, nakakulong na ba? Humihingi ng di ba, ng witness WPP. Oo. Na makapasok sa WPP. Sabi naman ng mga netizen, witness protection program. Nagkamal ng pera ng bayan. Ibalik nyo muna bago kayo. Oo. Lahat. Ibalik muna kulang lahat. Kulang pa yung binalik na mga ari-arian. Ibalik muna lahat. Bilyon. Pag napasok sa witness protection yan, maaabsuelto yan Kaya nga diba? Kung si Janet Napulis, milyon lang yung kinamal. Nandoon sa kulungan. Di ba? Hanggang ngayon nasa kulungan pa. Sino ba yung mga nasasangkot noon sa yung Napulis issue? Si Jinggoy, Bong Revilla. Si Juan Ponce Enrile. Sinong nakulong? Yung isa lang. Sinong nasa labas? Dalawa. Yung nakulong. Si Reyes. Gigi Reyes at saka si Napulis. Yan yung tao ni Enrile. Sino yung nasa labas na nasangkot diyan, 'di ba? Tingnan nyo yan. Ibig sabihin ba itong mga elected official na ito meron silang immunity na hindi mo pwedeng ipakulong? Dapat patas sana ang batas natin sa Pilipinas. Walang mayaman, walang mahirap. Ang problema, yung mga mahirap, sila yung pinapahirapan. Ang mga mayayaman, sila yung nakakalaya. Diba? May influensya May influensya. Kaya ginagamit nila yung kailang kapangyarihan para sa pagkamal ng pera ng taong bayan. 19th Congress daw. 19. Si Senator Sonny Angara lang daw ang walang insertion. Senator? Noong 2025. Meron pa rin. 2025, okay, 2025. Di ba siya, senador na nanalo? Nanalo. 19th Congress siya so nung pero nag-resign siya kasi nga DepEd. Siya daw yung walang isang walang insertion. Tignan natin. Tignan natin at baka sakaling makasilip sila diyan. Masilipin muna nila yung mga mas mabibigat na kaso. Mas napaniwala pa ako ni Senador Ping Lacson na talagang malinis siyang naglingkod. Di ba? Siguro hindi niya masikmura na yung mga kasama niya sa Senado ay yun yung mga tinuturo na nasa likod sa mga anomalyang mga proyekto. Siyempre, para sabi niya, walang masabi yung mga kasamahan ko, mag-resign ako bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Kaya hanggang ngayon wala pang umayaw si Senador Erwin Tulfo. Umayaw ba? Hindi tinanggap yung naturang posisyon bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Kasi yung limang Atay Lacson ko naandala ba iraya? Teka, huwag mong dadugtungan ng letter A. Lacson nga. Kasi pag dinugtungan mo ng letter A,
Oh, mali. Ano? Siya daw ang Oo. ang managsanib Nang? Ed Kinan Romualdez. Oh? No, atong lararayay kininitin. Naiima to ng paano nyo kasi, paano nyo alam na siya yung shadow ni Kwan, ni... Hindi shadow. Ay, hindi shadow. Iba yun ba pala yun? Iba yung shadow. Mansanib ko, no? Oo. Aba? Hindi pa mahirap patunayan yan. Mahirap patunayan yan. Kung siya nga yung Kwan, nagtatakip kay Congressman Martin Romualdez. Isa yung Kwan kasi sinasabi nila dyan lumilitaw talaga pangalan ni Congressman Romualdez Ano mong masasabi niya? Dapat isa lang na rin yan sa investigasyon. Silipin nyo yung mga insertion, yung mga ghost projects na ginawa niya. Wala po tayong dito, walang pinipili ang batas. Hindi porke tsuhin ng presidente exempted. Ang pinupuntuhan dito may makulong, may masampulan. Oo, dapat lang. Mahaba na ng investigasyon yan na nga may pruweba na. Hanggang may kailan project na. Oh. Nagkamal na ng pondo, may mga involved na pangalan. Bakit investigasyon pa rin? Kaya nga kaya ang hinihintay ng taong bayan yung outcome ng investigation. Tulad ngayon siyempre ang naupo ngayon na kinatawan ng ombudsman ay itong si Jesus Crispin Remulla na dating DOJ secretary. So ang nakuha ko na impormasyon, ikakalkalin daw nitong si Ombudsman Remulla yung yung alam mo yung mga gamot. Yung Parmali. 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 Na billions of piso yung dyan, nakalaan dyan na nagkaroon daw ng anomalya sa naturang Parmali during sino ba yung dyan, involved dyan? Ang tinuturo nila si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, yung secretary ng DOH, kababayan natin. At saka yung siyempre nandyan sa kanyang tagiliran noon ni Digong, itong si Senador Bongo. Ngayon ang sabi ni ni Remulla parang natulog na daw yung kaso sa inimbestigasyon sa Senado pero wala ng outcome yung investigasyon. Kaya't ito ngayon yung kanyang gagawin, nagigisingin niya daw yung naturang issue kaugnay dyan sa isyong Parmali, na ito ay yung pagbibili ng mga kagamitan during COVID-19 pandemic. Bakit nga ba parang wala na yung issue na yan, yung Parmali na yan. Billion din yung dyan, yung malaking perang involved dyan. Malaking pera yung involved dyan ilan ba yung yung nakapundo dyan sa Parmali na yan? Ito po ay 11 billion, 11 billion to 47 billion pesos. Tignan nyo yung pera na yan. Aabot ng 47 billion. So napakalaking pera ng gobyerno ang winaldas dyan sa Parmali scandal na yan. Kaya sabi ni... Sinampahan ng kaso yung mga yan nga si dating DOH Secretary Francisco Duque III.
si Undersecretary Christopher Lau. O, anong nangyari? Yang mga yan. Ano nangyari doon sa kaso na yan na sinasabing may part and parcel of conspiracy ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, di ba? Oh. Kaya nga ang plano nitong si bagong ombudsman buhayin yung kaso. Buhayin. Pero parang kwan daw na yung namamatay na issue yan yung naturang isyung Parmali Scandal. O sana po managot yung dapat managot diyan sa mga issue na yan. Okay, bago tayo dumako sa lampang mga issue na ating tatalakayin sa umaga ito, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na yaet malet no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE.
J.E. 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Oras alas 7:06 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakter yung lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Good morning nga pala kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Si Susana Bungar Bustamante, good morning. Si Magina Corda, ayan, good morning. Si Mario Cabierto, ayan, magandang umaga. Si Elena Morales, good morning dyan sa Medasol. Ay, good morning nga pala kay sa ninong ko dyan. Saan? Sa bayan ng Dasol? Kalasyaw. Ay, Kaba mo maya. Si Ninong Tirso Karagay. Ayan, malapit ng Christmas. Nong! Malapit ng Christmas. Hindi, yung Christmas, maganda yan. Pero yung performance-based bonus ng mga teacher, pinaalala mo pa. Approve na. Hindi ba yung binasa ko kanina? Masaya yung mga guro ngayon. Oo, inaprubahan na ng DBM at DepEd ang PBB ng mga kwalipikadong teaching at non-teaching personnel para sa fiscal year 2023. Ano yung joint resolution yan? Joint, ito ay joint statement. Statement ng DBM ng DBM at DepEd. DepEd, ayan. Kunyari, ang sweldo mo ay ikaw ay teacher 1. Magkano? At salary grade 11. Yung monthly salary mo na 27,000 pesos. Magiging makakatanggap siya ng 14,000 pesos. Uy! Aba, additional yun. Salary grade 11 yun yun yung teacher 1. Additional na 14. Itong ninong ko, teacher 3 na yata ito si Ninong. Ninong. Kung saan ka man naroroon, naririto kami. Ayan. Hindi, Ninong mentor kutan. Elementary ak na labat, babalag hanggang high school, kaibaklatan. Siya yung nagturo sa'yo. Siya yung nagmulat sa akin kung ano man yung talent ko ngayon. Ayan. Ninong Tirso Karagay, ditan balay na Kalasyaw Central School. Ayan. Sa Pambabangatan Tuya. So good morning po sa inyo dyan. Mga masisipag na mga guro. At World Teachers Day. Tapos na ba? Nag-celebrate sila nitong week. Last week kasi may cancellation. Pero iba rin yun. Yung World Teachers Day, yung mga estudyante, yung mga nagbibigay ng mga rusas. Hindi, ano lang yun. Show off, ano lang yun. Yung pasasalamat. Pasasalamat. Dahil lang mga guro. Pangalawang pangalawang magulang. Pangalawang magulang natin pagdating sa eskwelahan. Ayan. Pero may joke dyan Merong isang estudyante na pasaway. Pasaway? Oo, estudyante na pasaway. Ngayon? Sa kwento na kasabit may ugaw, nalabot eskwelaan, siyempre pasaway, wala ray, siyempre, bano may nanay to. Akin nung tanso, style mo. Ganyan ba ang itunuturo sa inyo sa eskwelahan? Kantaw kasabit mo dyan eskwelaan, tabangar mo lante. Bakit ganyan ang asal mo? Ganyan bang tinuturo ng magulang mo sa'yo? Binalik na ba? Kaya joke lang yun. Joke lang. Kaya nga World Teachers Day. Ang ugali kasi ng isang bata ay na-adapt niya pagdating sa kanyang paaralan. Ang unang-unang magtuturo siyempre magulang. Pero may mga style talaga yung ibang bata. Pero ako iba rin nung bata ko . Ay,
Iba rin ako nung bata ako. Alam mo nga, iniregalo ko sa teacher ko, yung mangga. Mga talaga mangga. Oo, yung mangga. Magsusungkit ako ng mangga, bibigay ko sa maestra ko. Alam mo kung bakit? Naglilihim maestra ko Baka mapaglihan yung mukha ko, di ba na? Di ba? Hindi, pero ito, yung mga magulang, yung mga guro kasi, pangalawang magulang ang mga yan. Kaya saludo tayo sa mga guro. Sa kanila. Pagdating ng December, iba naman yung regalo. Yung mga inaanak ninyo, regaluhan ninyo. Sige, alas 7:11. Uy, matapos na itinalaga ni Pangulong Marcos itong si dating DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla bilang bagong ombudsman, may umuugong na balita na ang papalit daw sa kanya sa DOJ ay itong si Secretary Palace Secretary Claire Castro. Ngunit itinanggi nito na yung mga sinasabi. Nasabi niya saan ba galing ang issue na yan? Sabi niya, saan ba galing ang issue na yan? So, pero may mga ang sabi ni Claire Castro kasi, wala pa yung short list, sabi niya. Wala pa sa listahan, wala pa. Wala pa, pero nasa akin na yung listahan Ipakita mo nga, engineer, yung listahan. Ayan. Yung mga lumabas lang sa yan, sa social media yan. Pero tingnan natin kung banggitin mo nga kung sino-sino yung yung nandyan yung Philippine Competition Commissioner, Chairman Michael Aguinaldo, si Justice Undersecretary Jojo Cadiz, Justice Undersecretary GC Andres, si Batangas Representative Geribel Luistro, at ganun din si retired Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta. Yun yung mga 5. Pero siguro nilabas nila yan dahil para may idea ang Pangulo. Pero tingnan natin kung sino yung itatalaga bilang DOJ Secretary. Kapalit nitong si dating DOJ Secretary na ngayon ay nasa Ombudsman. Kaya sabi nga ni Palace Press Secretary Attorney Claire Castro, wala pang malinaw kung sino ang magiging DOJ Secretary. The next DOJ Secretary. Ayan. Tingnan natin. Malalaman natin sa susunod na mga araw kung sino talaga ang irerekomenda sa opisina ni Pangulong Ferdinand Marcos, kung sino ang magiging kinatawan ng Department of Justice. Ayan. Yung naputol na statement nang yung talumpati ni Mayor Patrick. Sa kanyang 100 yung first 100 days na panungkulan ni Mayor Patrick Agustin Karamat, marami siyang mga inilathala. Kaya siya buwaba sa mga barangays dyan sa bayan ng Kalasyaw, para malaman niya yung mga problema at mabigyan ng solusyon. Pupunta sa iba't ibang barangay upang makita, malaman ang mga problema sa ng bawat mamamayan. Importante importante kasi malaman mo yung mga problema tulad ng yung natuklasan niya sa kanyang pagbisita sa mga barangays, na may mga matatanda na hanggang ngayon wala pa silang birth certificate. Importante ang birth certificate ng bawat Pilipino, individual. Hindi ka makakakuha ng mga benepisyo galing sa gobyerno. Senior citizen, paano ka mag-a-avail ng discount? Yung 20%. Diba? O na 20%. Yun nga yung problema. Marami pang mga senior citizen na
hindi po nakakapag-avail dahil nga hindi pa sila kung pala yung may ano kasi rehistrado. yan sa system. Oo. Ng listahan wala yung pangalan nila doon. Wala yung pangalan. Oo. Kaya nga si Mayor Patrick Agustin Karamat inutusan niya ang local cyber registrar si Madam Juvette Apiado Esteves na tignan at bigyan ng pansin ang mga pangangailangan ng mga senior citizen, lalo na yung mga wala pang birth certificate. Oo, kasi meron tayong umiiral na batas hinggil sa birth certificate na pangunahing nakaangkla sa Republic Act number 11909 o yung tinatawag na batas na nakatakda sa permanenteng balidad ng isang tao para yung legal ng kanyang pangalan, di ba? Kaya't pakinggan nga natin si Mayor Patrick Agustin Karamat sa ilang pang mga pahayag niya sa kanyang first 100 days na kanyang panunungkulan bilang mayor ng Calasiao, Pangasinan. Pangkalusugan. Minsan, nalulungkot po kami dahil pag nakikilamay po kami, inatira dahil agaran ng padialysis. Walay kidney failure da. True enough, dahil as we could see our health now, iba po yung longevity ng mga senior citizens sa mga bata. Marami na pong namamatay na bata ngayon dahil sa diet po natin. And ang unang naapektuhan po dyan is ang ating kidney. Bilang nurse, si Councilor Ardison Soriano, challenge niya po ako. Sana magkaroon po tayo ng dialysis center dito sa bayan ng Calasiao. True enough, yesterday we had a memorandum of agreement sa Calasiao Dialysis Center at ongoing na po ang pagpapatayo ng ating the first Calasiao Dialysis Center dito po sa ating bayan ng Calasiao. I hope mabuksan po natin itong dialysis center at the latter part of this year or early next year. So, I also mentioned that before I ran as a municipal mayor, gusto ko po tumakbo bilang kapitan noon. And I was the voice of all punong barangays at ng mga liga ng mga barangay. At nakikita ko po na they are the first responders. So ang sabi ko, pag naging mayor ako, I will bring the municipal government down to the barangays kung kaya't naisipan po namin na ilunsad yung Purok Kalusugan, wherein nagkaroon po kami ng barangayan nung in celebration also with our Nutrition Month, isinibay po natin doon, wherein bumaba po kami sa bawat barangay at nagbigay po ng mga routine immunizations, pneumonia vaccinations, continuous misting and fogging, and of course, nagkaroon din po tayo ng tsansa para isipin ang kanilang safety. Nagkaroon na rin po tayo ng mga tree pruning and cleaning activities as well. So, alam ko po, in different sectors of the schools, sa public sectors, sa public schools po, kami po ay umikot at nagbigay din po kami ng short colloquium regarding teenage pregnancy awareness campaign and also family planning. I don't want to mention, but in line to, para makita nyo rin po ang napakalaki nating problema, mayroon po tayong mga kababayan na nabubuntis at an early age. 12 years old, imagine that. Nabubuntis na po sila. So, naisipan po namin na mag-conduct ng various of colloquiums for the awareness campaign sa teenage pregnancy. Although having a family is a blessing, but kung hindi naman po ready ang mga kabataan na magkaroon ng pamilya, ang magsasuffer lang din po yung mga anak. So we emphasize on that matter. We also had a mental health symposiums because nowadays we all know
na ang depression po or ang mental health po natin ang tinututukan po natin. So, ito po ay umikot po kami sa different national high school, different elementary school to share some insights regarding this. Again, to all students, we care for your education. Alam naman po natin, for the past 100 days, naaalala nyo na lang po si Mayor pag umuulan, pag bumabaha. Tama po ba? Mga students, pwede po ba kayong pumalakpak para maramdaman ko rin naman po? Thank you. I would like to reiterate yung siguro my first 100 days, hindi naman majority, but karamihan ng aking executive order is suspension ng klase. Alam nyo, I'm pretty sure natutuwa po kayo. Yung mga iba, hindi natutuwa. Even myself, I myself, hindi ko po gusto na mag-suspend ng klase dahil one suspension is equals to, what do you call this? Pabayaran nyo po ng Saturday classes rin lang naman po yun. Tama po ba? And naawa po ako or kawawa po ang ating mga teachers dahil naantala po yung lesson plan nila. But gusto ko po i-explain kung paano ba kami nagsususpend ng classes. Hindi po kami dili-dali na pag-trip lang ni Mayor magsususpend po kami. No. Even I always ask all your school heads and all your punong barangays. Because there are certain scenarios wherein hindi po binaha yung inyong eskwelahan, gusto na pong pumasok ng ating mga school heads, pero baha naman po ang ating mga residente. Hindi ko po kayang isakripisyo ang welfare ng aking mga mamamayan dahil alam naman po natin maraming pwedeng makuwang sakit sa tubig baha. But, syempre, I also understand sa ating mga guro. By the way, today is, we are celebrating the World's Teachers Day. So, if I were you, you text all your teachers and say, Ma'am, napakaganda nyo po ngayon. Tama po ba? Naiintindihan ko po ang ating mga guro dahil sila po ang nahihirapan na mag-catch up sa ating studies. And from my first 100 days, I have also observed a low literacy rate sa ating mga schoolers. Kung kaya't hinikayat po natin lahat po ng eskwelahan, and I hope they are implementing it, na during Fridays would be a day of reading. Dahil gusto ko po, dito po sa ating bayan ng Calasiao, lahat po ng estudyante makabasa at marunong makaintindi. So, support to schools always. Lahat po ng mga nakikipag-courtesy call sa akin whenever there are requests of wooden armchairs, we keep on providing them. Meron din po tayo, even after po ng sakuna ng pagbaha, we conduct together with the engineering and our MHO a routine check-up para po makita po namin yung mga stagnant waters, nagpapamisting and fogging tayo in all public schools. We also care for our farmers. As what my father said to me, na kumon agmupupulyanan so saray dumaralos, ta saray atang nandadim, dumaralos sira. Katon, ako po ay bumababa sa ating mga farmers. I believe farmers po nandito po ngayon. So, ito po ay isang way na gusto ko pong makita ang kalagayan ng ating mga farmers. Gusto ko po makita on the ground ang kanilang problema kung kaya't ako po mismo ang bumababa sa bawat barangay. Together with me is my Committee on Agriculture, Councilor Joffy Loresco. Alam niyo po, napakaganda na umikot sa barangay at malaman lahat po ng kanilang problema. I know, ang gusto po marinig ng mga farmers dito regarding their crop insurance as well. Tama po ba?
dahil sila po ang naantala. We are rich in agricultural area. Calasiao is more of an agricultural town. So, number one na nagsasuffer pag nagkakaroon po tayo ng mga sakuna is our farmers. And lagi po nilang ine-emphasize yung crop insurance, hindi po nasusustain or mabagal po ang processing. But then again, nakikipagtulungan po tayo sa ating mga municipal agriculturists at napagtanto ko po, why only the crops ang bibigyan natin ng insurance? Bakit hindi farmers? So, on our 2026 annual budget, we allotted insurance for our farmers. Alam naman po natin, kapag wala po ang mga farmers, wala po tayong kakainin lahat. Tama po ba? So, pinapangalagaan po natin ang ating mga farmers. Also, ang problem po ng ating mga farmers, I'm sorry, please bear with me. I have to report my first 100 days. Ang problema po nila is minsan, nakapagtanim na po sila, wala pa po yung bini. Mag-aabono na po sila, wala pa po yung bini. Ganun po katagal ang processing sa, I don't know. I hope not here in the municipal government. But, through various of consultations sa ating mga farmers, dinidinig po natin lahat ng kanilang suggestions, recommendations upang mas mapabilis po ang pagtulong po natin sa ating mga minamahal na farmers. We also care for our senior citizens and the persons with special needs. Alam niyo po, let me just share to you, dahil gusto ko po bumaba bawat barangay, napagtanto po ng ating municipal civil registrar, there are a lot of senior citizens na 80 years old na, 90 years old na, mayroon pa nga pong 95 years old, but ever since she was born, hindi niya po nakuha ang birth certificate. So, part also of the services of our LGU is to make sure that all the documents are being handled and being given to the people with ease. Kami na po mismo ang bumababa sa barangay, kami na po mismo ang nag-aalam kung sino po yung mga walang birth certificate. Why is this very essential? Or why is this important to me? Come to think of it, pag sa gobyerno, bago ka kumuha, kailangan mo ng ID. Paano ka kukuha ng ID? Kailangan mo magpakita ng birth certificate. So come to think of it, 80 years old, 85 years old, 90 years old, ngayon lang po sila magkakaroon ng birth certificate. Meaning to say, hindi po sila nakakakuha ng benefits na binibigay po ng ating lokal na pamahalaan or ang ating national government. Tama po ba? So, also, a program for senior citizens, we conduct several stations like pneumococcal vaccinations para makip track po natin ang kalusugan ng ating mga senior citizens. And recently, they celebrated the Elderly Week, I believe. Yes, tama po. Ano po sila, nag-conduct po sila ng various activities. Okay, yun po yung talumpati ni Mayor Patrick Agustin Karamat ng bayan ng Calasiao, Pangasinan. So marami po siyang mga nilatag na mga programa at proyekto. At marami pa. Marami pa. More to come. At yung problema ng mga farmers, yung insurance crop nila, ma-resolve na yan sa 2026, dahil maglalaan po sila ng budget sa lokal na pamahalaan para matugunan yung hinaing ng mga magsasaka dyan po sa bayan ng Calasiao. May insurance yung crop, hindi yung farmer. Yung crop. Yung tanim. Yung tanim. Kasi ganun talaga, ano siyang alat sa atay dalap, bagyo,
sa linap na danom. So yun ang kunyan. Isa sa mga tinutuganan niya ng pansin. Yung puto kasi na pangunahing produkto ng Kalasyaw sa bigas po yan. Correct. Pananim ng palay, tas bigas, tas gigilingin, and so on so forth. Yun. Okay, sige. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po ay namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik po sa araw ng Lunes ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingcora, Team Magtipangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Menes at kapaborito Joseph kanilang Bakani sa programang Liknaay Baloy dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Puta-putang irang balita! Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo.